Hello mga kubigan, welcome back ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng beef Tom H. Yan po, malambot po yung pagkakaluto natin dyan. At siyempre meron tayong drumstick chicken barbecue. Yan po, tapos meron po tayong ginisang sayote. At meron po tayo rito yung spicy suka, bawang at sibuyas. Tapos nandito po ating garlic butter sa usawan po nito ating beef. At siyempre meron po tayo rito lemon water. Yan, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-club niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Kaya hindi po mga viewers po namin. Lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at maniligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa matalayan ko sa inyo. Pagtang na sa Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Malit pa po. Sobrang lasa. Lambot po siya.
Lagay po siya sa bawang. Umuusok pa. Amog. Mga buto. May bandang mga taba-taba po mas masarap. Kapal. Mainit pa po.
Ko-complement mabuti yung, ano, yung garlic. Kalambot. Excuse po. The best, sarap. Enjoy po talaga pag ano, yung baka. Yung beef meat pa. Malasa po talaga. General po yun. Aming alagang aso. Daling himayin po. May tumawag. Kasi mami yun. So, uncut po tayo. Hindi natin po i-edit yun. The best. Candy ba? Candy best po yung, ano, yung sumaga. Kasi birthday po natin ngayon. Happy birthday natin Punta po kami sa kanila. Excuse po. Tagal nga lang kung ano, ngayon pag purong laman.
Mahirap po kasi lunokid ng bigla, baka mabulunan. Pag ganyan po kasi mga laman ng baka, medyo delikado po pag binigyan natin. Kaya kailangan po umiyak mabuti.